guys! Good afternoon! Welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuporta na sa akin, welcome back again to my channel. Ngayon po ay mag-ano ako. Itatry ko yung mga snacks ng SAAN. Tapos, i-rate ko kung sino yung mas, kung alin yung mas masarap. Tapos kung alin yung katamtaman or tapos kung alin yung hindi masarap. So, let's begin! So, yung uunahin ko, ito yung Nutella. Taste natin, guys. Ganyan siya. Ganito siya, guys. Bread siya or parang biscuit, tapos yung Nutella na sa ilalim. So, taste natin. Crunchy. Parang yung bread, yung ito, parang yung Nissin wafer. Nandiyan yung chocolate. So, i-rate ko siya, 1 to 10. Ano siya? 9. Tapos, pangalawa, para hindi mahaba yung video, dito na tayo sa Kapliko stick. Yan. Meron chocolate, vanilla, strawberry. Parang Japanese ata to. Pero sa SAAN din to. Ito na lang yung natin. Ano to siya? Strawberry. Oh, sarap siyang ice cream, guys. So, taste natin. Try natin. Masa. Parang Nissin wafer lang din yung ano. Ito. Cones. 1 to 10, ano siya? 6. 6 lang to. Tapos, pangatlo, ito yung sa Korea naman to. Ayan. Strawberry chocolate. Tapos marshmallow. Ito pala, 12 pieces. Tapos, ito yung 9 sticks. Tapos, yung kanina yung Nutella is 6 stick. So, try na natin to, guys. Chocolate, vanilla, marshmallow. Hindi kasi ako ganong hilig sa chocolate, guys. So, ito siya. Wow! Para siyang, hamburger chocolate or donut. So, try natin. One to 10, 8 lang. 8 lang yung i-rate ko sa kanya. So, 8 lang to siya. Ulit-ulit. So, dito na tayo sa pangilan na ba? Pang-apat? Pang-apat na tayo. So, pang-apat na tayo, guys. Korean brand pa rin. Almond, chocolate and biscuit pero. So, try natin. Dalawa na lang pa natin. Yan siya. Favorite ko yung mga ganito, guys. Yung mga ganito, guys. Lalo na yung packing. Ito, Ferrero. Yan siya, almond. Mm. 8 din siya.
I-rate ko siya 8. 8 din to. Tapos pang 5 na tayo, guys. Ito yung Royal Danish Dance Cookie Collection. So, try natin yan. Guys, dalawa siyang cartoons. Anong tawag nito? Sa isang box, dalawa yung ganito niya. Ang daming laman, guys. Ganyan. Dalawa yan. So, dito na tayo sa nabuksan. Yung nabuksan, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 5 na different, pero dalawa lang yung itatry natin. Ito, meron siyang raisins. Chocolate. Di pa? Parang cookies lang. Wala akong tubig. Ano lang siya, guys? I-rate ko 7 lang siya. 7. 6 na tayo, guys. Ito yung shrimp, nongshim crackers. Korean din. Ang daming sa SAAN, daming Korean tsaka Japanese na pagkain. Smell shrimp talaga, guys. So, i-try natin yung ASMR ba yun? Guys, masarap pa yung guys, yung oishi. Philippines ba yung sa atin? Yung sa mga supermarket or mga, meron din sa 7-Eleven mini stop. Oishi yung shrimp crackers din. Masarap pa yun. Ito, guys, yung amoy lang yung shrimp. Yung taste, may pagka-shrimp din. Pero sobrang tabang. Masarap to paglagay ng asin or suka. Ang tabang talaga, guys. I-rate ko to siya, 4. 4 lang siya. Nakalas, ang laki ng picnic. Picnic. Yan. Ganito siya, guys. Ganyan. Maliliit siya, guys, na parang anong tawag niya? French fries. Ang sarap. I-rate ko siya. Gustong-gusto ko. 8 din siya. Or 8.5. So, ang nanalo, guys, yung pinakamasarap is yung ito. Ito yung pinakamasarap. 9, Nutella. Tapos, yung pinaka hindi masarap. Galit. 4 lang siya. Hindi talaga siya masarap. So, yun lang yun, guys. SAAN snacks ratings. Try
Mm. Mm. Sarap dito. So that's all guys. Thank you for watching. I hope to see you again to my next video. Please like and comment below. Bye!